Sasaya kayo dito. Sasaya kayo dito. Ayan o, nagibang. Oo. Nagibang kulay. Ayan. Pero walang music. Hindi ka nga dapat pupuntahin ng music. Kasi bawal talaga magkita ang bride at groom bago sila ikasal. Ang dapat na pinakamasayang araw sa buhay ni Audrey. Gagawing parulot ni Catherine. Madrasta. Lahat tayo ay excited sa Pasko. For some, it's impossible to buy gifts. Kaya, you can send money with World Remit. Alam ko what it's like to be away from family. But we're all connected. Sa World Remit, sending money is as easy as texting a message. Sa World Remit, more convenient sa aming app at website. At more pesos and low prices pa. Ang kanilang Christmas wishes are just minutes away. Hello. Balik lang ha. Bibigyan lang ko ng maya. Napaganda sa tindahan kanina kaya pila ko na rin. Maya, hindi mo na ako. Baka hinahanap na ako sa bahay namin. Sige. Sige, bye-bye. Bye-bye. Maya. Para sa'yo. Salamat po. Tapos yung nakita mo kagabi, secret lang natin yun ha. Sige po, secret po. Amingis. Salamat po. Sarili pa niya. Hindi. Labas yun dito. Nakakaya naman sa'yo eh.